Manood ka, Ruble, kung paano ko papatayin ang mga mandirigmang inalayan mo ng iyong buhay! Dagdag pa ng demonyo. Habang nagsasalita ang demonyo, si Ruble naman ay nananatiling nagmamasid sa paligid. Nais niyang malaman kung anong uri ng nilalang ang lilitaw sa kanilang kinaroroonan. Hanggang sa masilayan ni Ruble ang isang napakalaking nilalang na naglalakad. Sipat na sipat niya ito gawa ng napakataas nito. Paglalarawan ni Ruble sa nilalang na kanyang nakita, ay meron itong 4 na paang gawa sa katawan ng kahoy, at maging ang katawan at mga kamay nito ay gawa din sa kahoy na namatay na. Butas-butas din ang katawan nito na merong mga bangkay ng taong nakabaon. Ang mukha naman ng nilalang na nasilayan ni Ruble, animoy nakatiklop na patay na rosas. Meron itong matang kulay itim at wala itong bibig at ilong. Habang naglalakad ang nilalang na yon, ay siya namang pagdapo dito ng mga aswang. Hinihila ng mga aswang ang mga bangkay na nasa katawan ng nilalang, na tinawag ng demonyo nang sa hindi malamang dahilan. Nang tuluyan ng huminto ang nilalang na tinawag ng demonyo, ay siya rin namang dahan-dahang pagbuka ng mukha nito. Dahil sa nasilayan ng mga mandirigmang tinawag ni Ruble, ay agad din namang sumugod ang mga yon patungo sa kinaroroonan ng nilalang na tinawag ng demonyo. Pero nang medyo makalapit na ang mga mandirigma, ay agad din naman itong hinarang ng mga datu. Sa pagbuka ng muka ng nilalang na tinawag ng demonyo, ay siya rin namang paglabasan ng mga insektong gawa sa anino. Di lubusan mawari ni Ruble kung anong uri ng nilalang ang kanyang nasisilayan. Dahil sa patinde ng patinde ang labanan, ay halos hindi na lubos maisip ni Ruble kung meron pa silang pagkakataong manalo sa digmaan. Ruble, nasa panganib ka. Sa oras na magpakawala ng sigawang nilalang na yan, ay tiyak na ang kamatayan ng mga mandirigmang iyong tinawag. Pigilan mo ang nilalang na yan upang hindi ka maging dehado sa laban. Wika ni Mina sa kanyang isipan. Nang marinig ito ni Ruble ay agad din naman niyang sinugod ang nilalang na pinalitaw ng demonyo upang matigil ang binabalak nito. Kahit gaano karami ang mga nilalang na humaharang kay Ruble, ay hindi siya nito nakakayang pigilan. Habang siya ay tumatakbo papalapit sa nilalang, ay siya namang pagpakawala niya ng pag-atake gamit ang kanyang kalis. Lahat ng aswang, mambabarang, laman lupa, engkanto ay hindi nagkakaroon ng tsansang makabitaw ng pag-atake sa kanya. Ang mga tinatamaan naman ng kalis ay nagiging abo dahil sa dami ng taglay nitong pang-opensang usal. Maging ang mutyang ibinigay ni Ragot ay bumalot at pumaloob na din sa kalis. Ang mga nilalang na nasa himpapawid ay pinagpapapatay ng espiritu ng kalis habang patuloy sa pagtakbo si Ruble. Nang tuluyan ng makalapit si Ruble sa nilalang na yon, ay agad din naman niya itong inakyat upang kitilan ng buhay. Kahit nasa paanan pa lamang siya nito, ay nagpapakawala na siya ng atake upang hindi matuloy ang nais ng demonyo. Lumipas ang ilang minuto at nadapo na nga si Ruble sa ulo ng nilalang na yon. Nang akmang kikitilan na niya ito ng buhay, ay agad itong nasalag ni Amon.
Akala mo hahayaan namin yan? Huwag ka nang magmatigas, Roble, at tanggapin mo na ang katapusan ng buhay mo. Anong silbi ng pinaglalaban mo kung ang mga taong narito sa mundo ay kasing sama at kasing demonyo namin? Baliwala, Roble. Baliwala ang lahat ng iyong pinagpapaguran. Sigaw sa kanya ni Amon habang nakasalag ang hawak nitong espada sa kalis ni Roble. Hindi mo maiintindihan ang paninindigan ko dahil wala ka sa aking posisyon. Puro kasatsat. Kung talagang kaya mo akong patayin, gawin mo na! Sagot naman dito ni Roble. Habang patuloy silang naglalaban, ay siya namang paggawa ni Roble ng simbolo sa ere. Matapos niyang magawa ang simbolo, kasabay nito ang paglabas ng isang kadenang gawa sa ginto na pinalilibutan ng apoy. Pagtama nito kay Amon, ay agad din naman itong pumulupot sa datu ng mga maranhig na siyang naging sanhi upang bumagsak yon sa lupa. Nagpupumiglas pa si Amon pero wala nang tsansang makatakas pa ito sa ginawang ritual ni Roble. Ayon kay Roble, na ang binitawan niyang ritual kay Amon ay isa sa mga pinakamataas na ritual ng Garuda. Matapos bumagsak ni Amon sa lupa, ay siya namang agarang paglapit dito ni Roble. Habang lumalapit dito si Roble ay nag-uusal siya ng sibat ni Atardar upang gamitin sa pagkitil ng buhay ni Amon. Nang makalapit siya dito ay tanging pagtitig lamang naman ang nagawa ng datu kay Roble. Ang mga datong kasama ni Amon ay pilit tumatakbo papalapit sa kanya upang iligtas siya pero huli na ang lahat dahil sa hindi pagdadalawang isip ni Roble. Napatayin ang datong merong kapangyarihang lumikha ng mga ilusyon. Dahil sa galit ng ama ni Amon, ay kumuha ito ng nagbabagang tipak ng bato at walang sawang pinakawalan sa ere na patungo sa kinaroroonan ni Roble. Lapastangan! Hindi kita titigilan! Panginoon! Ako na ang papatay sa pangahas na yan! Sigaw ng datong merong malalaking kamay. Habang nagpapakawala ang datu ng mga malalaking tipak ng bato, ay siya namang pagkalimot ni Roble sa nilalang na bumangon sa libu-libong bangkay. Nang tuluyan ng nakabuka ang bibig nito, ay agaran din naman itong nagpakawala ng usok sa kanyang bunganga. Napakaitim ng usok na yon na halos matakpan na nito ang buong paligid. Agad din namang nawala ang usok na yon na animoy wala namang nangyari. Pagsipat ni Roble sa kanyang mga tinawag, ay laking gulat na lamang niya nang makita niya ang pagkawala ng mga pakpak nito at pagkaiba ng kanilang mga balat. Nakita din niyang nanghihina na ang isang mandirigmang merong hawak na espada, kaya ang ginawa ni Roble ay tumakbo siya papalapit dito. Nang makalapit na si Roble sa mga mandirigma, ay pinahintulutan niya ulit ang mga ito na kumuha ng karagdagang lakas na nanggagaling sa kanyang kaluluwa. Dahil sa utos nito nang tumawag sa kanila, ay agad din naman nila itong sinunod. Nang makakuha na ng karagdagang lakas ang mga mandirigma, ay siya namang pagbalik ng kanilang nagliliwanag na mata at kulay gintong mga balat. Nang tuluyan ng makabalik ang sigla ng mga mandirigma, ay siya namang paghina ni Roble. Animoy ramdam na ni Roble noong mga oras na yon ang nalalapit niyang pagpanaw. Kahit anong usal ng pampagaling ang ginawa ni Roble, ay hindi niya pa rin tuluyang maalis sa kanyang sistema
ang pagod na kanyang nadarama. Ruble, itigil mo na yan. Kunin mo si Nong Jem at umalis na kayo sa lugar. Wika ni Mina sa kanyang isipan. Patawad, Mina. Hindi ko maaaring talikuran ang aking mga tinawag dahil iisa lang kami ng buhay. Kapag silang lahat ay napaslang ng mga maranhig, ay siya rin namang pagkamatay ko. Bahala na, Mina. Sana'y makahanap ulit kayo ng panibagong mga ngalaga sa kalis na ito. Sagot naman dito ni Ruble. Napakaraming nangyayari sa lugar na kinaroroonan ni Ruble dahil sa nagaganap na digmaan. Patuloy pa rin ang pag-ulan ng malalaking tipak ng bato at pagsugod ng mga maranhig sa paligid. Maging ang mga asong kasing laki ng mga kalabaw ay tumutulong na din sa pakikipaglaban. Sinasabi ko naman dati pa sa'yo, Ruble. Sumama ka na sa akin at ibibigay ko ang lahat ng gusto mo. Wala ka namang mapapala sa mga taong yan eh. Mas mababa pa ang kanilang buhay sa mga langgam. Wika ng demonyo nang makalapit ito kay Ruble. Pagbitaw ng demonyo ng salitang yon, ay siya namang paghataw dito ni Ruble. Nang makalapit na ang kalis sa demonyo, ay agad din namang nailaga nito. Sa kabilang dako naman ay nagsama-sama na ang mga mandirigma upang kitila ng buhay ang tagagabay ng mga maranhig. Nang tuluyan na silang nakalapit dito, ay biglang naglabasan ang mga bangkay na nakabaon sa katawan ng puno nito. Umaapoy ang mga mata ng bangkay na kanilang nakaharap, na siyang nagpahirap sa pagpatay nila sa nilalang na tagagabay ng mga maranhig. Pagtalo ng mandirigmang merong espada, ay bigla naman itong tinubuan ng pakpak at walang pagdadalawang isip na lumapit sa mukha ng nilalang na tinawag ng demonyo. Nang tuluyan na itong makalapit, ay siya namang paglitaw ng demonyo. Pagsangga nito sa espadang hawak ng mandirigma, ay ang pagtagos naman ng kalis na nasa medalyon ng demonyo. Tagos ang kalis sa katawan ng mandirigma, na siya rin namang pagbulwak ng gintong dugo nito. Hindi na nakasagot at nakapagsalita ang mga mandirigma at tanging pagtingin na lamang sa mga kasama nito ang kanyang nagawa. Ilang segundo lang ang lumipas at biglang merong bughaw na liwanag ang lumabas sa kalangitan. Kasabay nito ay ang pagtahak ng mandirigmang yon patungo sa lugar ng Panginoon. Matapos mamatay ang isang mandirigma, ay bigla ring nakaramdam si Ruble ng sakit sa kanyang tiyan. Halos sumuka na siya ng dugo dahil sa nangyari sa kanyang tinawag. Isa na ang napatay ko, Ruble. 4 na lang. Wika ng demonyo. Nang marinig ito ni Ruble, ay pinasugod niya naman dito ang espiritong nangangalaga sa kalis. Pagsugod na pagsugod nito ay sinalag ulit ito ng kalis ng demonyo. Pagsalag ng kalis ng demonyo ay hindi nito nakita ang nakawalang si Nong Jem. Biglang lumitaw si Nong Jem sa likuran ng demonyo at sinakripisyo niya ang kanyang 7 bertudes na agimat upang makitila ng buhay ang nilikhang kalis ng dyablo. Matapos mailapat ni Nong Jem ang kanyang agimat, ay lumiyad ng lumiyad ang kalis ng demonyo hanggang sa para na itong tinutupi ng paunti-unti. Biglang nagliwanag ang likuran nito na siyang senyales
nang nalalapit nitong kamatayan. Ang medalyong nasa leeg ng demonyo ay biglang nabiyak at tuluyang naglaho. Ang kalis naman ng demonyo ay patuloy pa rin sa pagliyad hanggang sa dumating ang puntong nabitawan na nito ang kanyang mahiwagang sandata habang unti-unting naglalaho. Dahil sa mga nasilayan ng demonyo, ay halos hindi na ito makapagtimpi sa magmaestro. Salamat, Nong Jem. Buti naman at nakatakas ka. Wika ni Roble. Walang anuman, Roble. Wala na ang aking agimat. Yun na ang huli kong maaaring maitulong sa iyo laban sa mga malalakas mong kalaban. Huwag mo kong alalahanin dahil meron pa akong mutyang nakabaon sa aking katawan. Sagot naman ni Nong Jem. Ayon kasi kay Nong Jem, na kapag namatay ang kanyang agimat, ay makakaramdam siya ng pambihirang pagod na ni minsan sa buong buhay niya ay hindi niya pa naranasan. Ang pagod na kanyang mararanasan ay aabutin ng 2 linggo upang tuluyang bumalik sa normal ang kanyang pakiramdam. Sa loob ng 2 linggong yan ay mananakit din ang kanyang mga kasukasuan na siyang magpapahirap sa kanyang paggalaw. Meron na lamang akong 10 oras, Roble, bago ko maramdaman ang epekto ng 7 Bertudes. Hayaan mo, tutulungan kita sa labis ng aking makakaya, kahit kapalit pa nito ay ang aking buhay. Dagdag pa ni Nong Jem. Habang nag-uusap ang magmaestro, ay siya namang unti-unting pagbago ng anyo ng demonyo. Di na muna yon pinansin nila Roble dahil sa abala ang mga ito sa pakikipaglaban sa mga maranhig at datong nasa paligid. Inaalalayan nila ang natitirang 4 na mga mandirigma upang hindi na maulit ang pagkawala ng isa sa mga ito. Si Nong Jem naman ay patuloy sa pagtulong sa mga mandirigmang naroon dahil sa ramdam nito ang paghihina ng mga nilalang na tinawag ni Roble. Maestro, wag na muna nating pansinin ang dyablo. Tulungan niyo kong malapitan ang tagagabay ng mga maranhig upang ito ay aking mapaslang. Sa ngayon, yan ang pinakamahalagang nilalang na dapat nating kitilan ng buhay. Wika ni Roble. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbibigay nito ng senyales sa mga mandirigma. Pinalapit niya ang may sandatang sibat upang magawa nila ang kanilang naisip na plano. Biglang itinarak ng mandirigma ang kanyang sibat sa lupa at agad namang pumatong sa dulo ng sibat si Roble. Si Nong Jem naman ay pilit hinila ang sibat upang magkaroon ito ng lakas na maitapon si Roble patungo sa tagagabay ng mga maranhig. Ang natitirang mga mandirigma ay pinaikutan ang kanilang kinaroroonan upang walang makialam sa kanilang ginagawang plano. Pagbitaw ng mandirigma at ni Nong Jem sa sibat, ay agad namang tumilapon si Roble patungo sa kinaroroonan ng nilalang na nais nilang kitilan ng buhay. Di napansin ng mga maranhig ang susunod na gagawin nila Roble. Kaya nagulat ang mga ito nang masipat nila si Robleng lumilipad papalapit sa tagagabay ng mga maranhig. Sinubukan pa itong paulanan ng mga tipak ng bato ng datu, pero hindi ito naging sapat upang matamaan si Roble. Habang si Roble ay nasa ere, ibinalik na niya ang mutyang ibinigay ni Ragot sa kalis. Matapos niyang maibalik ito, ay biglang lumiyab ang kalis habang papalapit siya sa tagagabay ng mga maranhig. Nang makalapit na dito si Roble, ay hindi na ito nagdalawang isip na kitilan ng buhay ang nilalang na yun.
tapyas ang mukha nito na nagliliyab. Matapos bumagsak ng kalahating mukha ng tagagabay sa lupa, ay siya rin namang pagbuwal nito na parabang isang puno. Nagsisiiyakan ang mga aswang na naroon nang sa hindi malamang dahilan. Ang mga kalansay na pilit kinukuha ng mga nilalang sa katawan ng tagagabay ay biglang nagsikalasan matapos mawala ng buhay ang nilalang na nagpapahirap sa mga mandirigma. Dahil sa pangyayaring yon, ay biglang lumakas muli ang mga mandirigmang tinawag ni Roble. Biglang nagkaroon ng gintong oras sa paligid at kasabay nito ang pagbalik ng kanilang mga ginintuang pakpak. Walang sabi-sabi ay agad sumugod ang mga mandirigma sa lahat ng mga maranhig na naroon. Kahit merong humaharang na mga gawin-gawin sa daan, ay hindi nito nakakayang pigilan ang mga mandirigma. Sa bawat kumpas ng kanilang sandata, ay 5 o 6 ang mga maranhig na napapaslang. Ilang minuto pa ang lumipas at kitang-kita na nila Roble ang matinding pagkalagas ng panig ng mga kalaban. Habang abala si Roble sa pakikipaglaban, ay biglang nasipat niya ang kabuuang anyo ng demonyo. Naglalaway ito ng likidong apoy matapos nitong makapagpalit ng anyo. Malalayon yon kung titingnan, pero kakaiba ang buong itsura nito. Meron itong buntot na ahas at mga kamay ng bayawak. Ang nasa ilalim ng ulo ng demonyo ay parang sa aso at sa itaas naman ito ay parang sa kambing. Sa bawat braso ng demonyo ay merong nag-uusli ang sungay na animoy gawa sa bato. Nagbabaga din ang buong katawan ng demonyo at sa bawat pag-apak nito sa lupa ay nag-iiwan ito ng bakas. Napakalaki din ng kaanyuan ng demonyong yon na halos 2 kalabaw ang katumbas nito. Roble! Humanda ka! Kayong lahat! Hindi ko palalagpasin ang pagpatay ninyo sa nilikha kong tagagabay! Wika ng demonyo. Matapos nitong makapagsalita, ay agad din namang sumugod ang demonyo sa kinaroroonan nila Roble. Dahil sa nakita yon ng mga mandirigma, ay agad din naman itong tumungo sa kinaroroonan nila Roble upang tumulong sa digmaang kontra-demonyo. Ang mga datu naman ng demonyo ay sumugod na din upang samahan ang kanilang pinuno. Bale, 4 pang datu ang buhay noong mga oras na yon. Ang ibang mga nilalang naman, maliban sa mga maranhig, ay sumama na din sa pagsugod ng mga ito patungo sa depensang ginawa nila Roble. Ang mga mandirigmang nasa unang hanay nila Roble ay nananatiling nakatayo sa kanilang posisyon. Okay, padaliin natin. 1-5 likes, lapag agad natin yung 40. Yun lang, kita-kits sa 40. Salamat.